guys! Good evening! Welcome back to my channel. Ngayon mag-haul ako ng SAAN haul, grocery haul. So, let's begin. Guys, yung unang i-haul natin sa SAAN grocery haul is yung body pillow. Ito yung mahaba na parang hotdog pillow, pero grabe ang ano nyo guys, yung ang lambot. Yan. Haba siya. Pangalawa, itong paper towels. Kitchen paper. Kitchen tissue. Anim siya, 200 plus. So, pangatlo, itong modest. Malaki na siya. Ano na siya? 32 pads. Tapos, yung modest is 129. Ito. Ang banggitin yung price guys para hindi hakaba yung video. So, pang apat na tayo itong cheese curls. Ang dami guys, oh. Yan, di ko na banggitin kung magkano guys. Tapos, itong shrimps crackers. Parang oishi lang yung sa sa mga supermarket or 7-Eleven. Tapos, meron tayong di ko mabasa kasi Korean. Yan. Tapos, meron tayong pepero Korea din. Chocolate and biscuit. Almond and chocolate. Ang lalaki ng mga doon. Mga bilihin sa SAAN. Tapos, meron din tayong Royal Danish Cookie Collection. First time ko makatikim nito. Tapos, meron din tayong bear nuts bar mix. Merong pretzel, sesame sticks, peanuts, any kinds of peanuts. Tapos, meron tayong socks. Tapos, meron din tayong picnic potato fries. Potatoes pala. String potatoes. Ang laki, oh. First time ko makita nito. Tapos, meron din tayong kapliko stick. 9 sticks. Tapos, meron tayong Nutella Bay Ready. Ferrero. Tapos, meron tayong grape gummy candy. Tapos, meron din tayong apple gummy candy. Meron tayong kisses almond chocolate. Tapos, meron tayong pasta latina spaghetti. Tapos, meron din salt, iodized salt, 1 kilo. Tapos, meron tayong US ram loaf with almond. First time ko makakain ito. Dalawa siya, buy 1 take. Meron tayong asparagus, mini asparagus. Tayong California mixed veggies, vegetables, carrots, broccoli, and then cauliflower, frozen. Ang laki ng picnic. Ito yung regular. Ito yung sa SAAN. Pinakalas guys, yung pizza na sobrang laki. Yan
Parang isang ano lang, isang table na. Isang laki nito. Isang laki ng pizza, guys. Ito yung plato. Yan o. Oh my God. Plato na yan, guys. Isang pizza. Chicken, smoked chicken barbecue, tsaka cheese. Close na. Yan o. Isang table na yan, guys.